Tol! Masaya oh! Nako, hindi na. Maligo lang kayo dyan. Ayos lang ako dito. Si Mama naman masyadong KJ. Minsan lang to. Sayang naman yung outfit nyo kung magkukulong lang kayo sa cottage. Hindi na nga. Babantay na lang ako dito sa cottage at baka biglang may pumasok. Manakawan pa tayo. Kaya sige na, mag-enjoy kayo dyan. Ma! Kaya nga tayo nag-swimming para mag-enjoy. Makalimutan ang problema. Hayaan nyo na yung mga gamit dyan. Takot lang nilang pumasok dyan. Ay, okay lang ako talaga dito mga anak. Sige na, huwag niyo na akong alalahanin. Si Mama talaga. Macy, halika nga. Bakit ate? Tulungan mo ko. Hilain natin si Mama. G? G! Hoy. Yung mga meeting yan. Hindi na balak niyo. Isi! Hana! Sabi nga po nila, kung hindi madaan sa pakiusapan, daanin na lang sa sapilitan. Halika dito! Oras na para maligo sa buwan! Ayokong maligo! Ay, hindi po pwede sa amin yon. Dapat patas ang lahat. Tignan nyo nga oh, sina Benny at Clau naliligo na. Pero kayo nandito pa rin. Ako, Messi, isa ha? Huwag ka lumapit. Makakatigil ka talaga Sorry, sa akin. Mama! Sumusod lang po ako kay ate. Huli ka! Ayoko! Tara na kasi, Ma! Hindi pwede hindi ka mag-enjoy. Macy, dali! Kapita mo si Mama! Macy! Wala ka! Mas mama! Ilalaglag ka na lang sa buwan! Macy, dali! Makakawala si Mama! Ano ba? Ihagis na natin sa buwan! Hala! 1, 2, 3! Hagis! Dear Love, ako si Hana at siya naman si Mama Linda. 6 kaming magkakapatid at sa awa ng Diyos, lahat kami ay may napatunayan na sa buhay. Nakapagtapos at unti-unti nang bumubuo ng sariling pamilya. Kaya naman madalas kaming nag-out of town kasama si Mama. Plano kasi namin na ipasyal si Mama sa mga lugar na hindi pa niya napupuntahan. Bagay na alam naming magbibigay ng peace of mind sa kanya. Pero kahit ginawa na namin ang lahat, parang hindi pa rin siya masaya. Para bang may kulang pa rin sa buhay niya na hinahanap pa rin niya. Kaya nga isang araw, laking tuwa namin nang muling bumalik ang sigla ni Mama na matagal na naming hindi na nakita sa kanya. La. Good morning, Hana. Good morning po, Ma! Oh, gutom ka na ba? Sandali, ipaghahain kita ng agahan. Naku, Ma, hindi na po. Magkakapilan po ako. Sigurado ka ba? Ano bang gusto mong kainin? Ipagluluto kita. Okay lang po ako, Ma. Kayo na lang pong kumain. Oh, sige anak. Teka, parang may bago yata sa inyo, Ma. Bago. Wala. Hindi eh. Parang may kakaiba sa inyo today. Parang may kislap ang mga ngiti nyo. Ano ka ba anak? Wala lang to. Maganda lang talaga ang gising ng mama mo. Naku, Ma. Baka may hindi kayo sinasabi sa amin, ha? Wala to. Basta, masaya lang ako ngayong araw. At walang iniisip na problema, okay? Okay po, Ma. Basta, Ma, masaya ako na masaya ka rin. Matagal ko na rin kasing hindi nakikita yung genuine smile nyo. Parang ang huling kita ko niyan eh. Buhay pa si Papa at nagtuturo pa kayo sa school. Matagal na rin naman kasi, kaya naisip ko na oras na rin para mag-move on. At maging masaya na lang sa buhay. Masaya ako para sa inyo, Ma. Ay, siya, tama na ang drama. Magkwentuhan na lang tayo na naging araw mo sa trabaho. Opo, Ma. Marami akong ikukwento sa inyo tungkol sa mga katrabaho ko. Basta, nakaka-stress. Macy! Ate, bakit? Si Mama nasan? Nasa CR yata, nililigo. Bakit? May food delivery kasi sa kanya sa labas. Bayaran mo nga muna. Nasa kwarto pa yung wallet ko eh. Oh, sige ate.
Sige, tatawagin ko lang si Mama. Ma! Ma! Nandiyan na yung pinadeliver niyong pagkain sa labas. Bumili pala kayo? Ma! Naku, hindi yata ako naririnig. Ano yun? Oh, ba't parang ang daming notification sa cellphone ni Mama? Check ko nga. Iyan? Sino to? Basahin ko nga yung convo nila. Oo, mahal. Kapag lumuwag ang schedule ko, pupunta ako dyan para makasama ka. Ano to? Mahal? Bakit tinatawag nitong mahal si Mama? Anong ibig sabihin nito? Hana, Macy, ano ba ginagawa natin dito? At ano ba yung pag-uusapan natin? Ate, sabihin mo na. Ma, umamin ka nga. Boyfriend mo ba tong Ian na to? Bakit tinatawag kanyang mahal? Ano? Kasi Ma, huwag ka nang magkaila. Nabasa ko ng convo niyong dalawa. oo, boyfriend ko si Ian. Ano? Ma, ano ba naman? Ate, kalma. Ma, anong pumasok sa isip niyo at nakipagrelasyon kayo sa kanya? Hana, masaya na naman ang papa niyo sa heaven. Ayaw niyo ba akong maging masaya? Ma, gusto naming maging masaya ka. Naiintindihan ko rin na malungkot ka na gusto niyo ng makakatuwang sa buhay. Ang hindi ko lang maintindihan kung bakit pumatol kayo sa 22 years old. Anak, 60 years old ka na? 38 years ang pagitan yung dalawa. Ano na lang ang iisipin ng ibang tao? Paano kung pineperahan ka lang pala niya? Na ginagamit ka lang niya para masunod ang luho niya dahil retired teacher ka. Ma, nag-aalala lang kami sa'yo. Gusto ko lang naming protektahan. anak, yan na lang ba ang mahalaga sa inyo? Ang sasabihin ng iba? Ma, hindi naman sa ganun. Paano naman ako? Paano naman yung karapatan kong maging maligaya? Matagal na akong nangungulila sa papa ninyo. At ngayon, nakahanap na ako ng taong magpapasaya sa akin. Bakit kayo pang mga anak ko ang tumututol dito? Mabait naman si Ian. Mapagmahal, marespeto. At hindi niya gagawin ang pamimera na nasa isip ninyo. Ma, please. Kung hindi niyo siya kayang tanggapin, irespeto niyo na lang siya bilang tao. Yun lang ang pakiusap ko sa inyo. Sige, maiwan ko na muna kayo. Magpapahinga lang ako. Ate, paano yan? Mukhang hindi talaga magpapapigil si Mama. Gagawa ko ng paraan. Kakausapin ko yung lalaki na yun kahit magalit sa akin si Mama. Pasensya na po kayo dahil medyo magulo tong bahay. Hindi. Ayos lang. Gusto niyo po ba ng juice? Sandali, kukuha ko po kayo. Hindi na. Nagpunta lang ako dito para makausap ka. Sige po. Bakit ba si Mama? Po? Sa dinami-rami ng babae sa mundo, bakit si Mama? Bakit matanda pa yung pinili mo? Ate, Alam mo, mahalaga sa amin si Mama. Nasasaktan kami kapag nakikita siyang umiiyak. Kaya nga hanggat kaya naming ibigay, gagawin namin makita lang siyang masaya. Kaya gusto kong malaman, ano ba talaga sa'yo Mama ko? alam ko pong hindi niyo paniniwalaan ang sasabihin ko, pero may naaninig ang puso ko na hindi nakikita ng mata ko. Siguro nga malayo ang agwat ng edad namin, pero para sa akin, naiiba siya sa lahat. Maganda po ang intensyon ko sa mama niyo. Alam ko po ang iniisip niyo, pero kailanman ay hindi ko pinirahan ng mama niyo. Hindi ko siya kayang lokohin tulad ng iniisip niyo. Hindi ako mapakali na kahit nakausap ko na si Ian ng harapan, ay nangangamba pa rin ako sa tunay na intensyon niya.
Ano ba talaga ang pake niya kay Mama? Totoo ba talaga na mahal nilang isa't isa? O baka naman isa lang itong palabas na sa huli ay masasaktan lang si Mama? Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Pero ang lahat ng ito ay nabigyan ng kasagutan nang maospital si Mama. Ate, Macy, kanina ka pa? hindi. Kadarating ko lang. Nakipagpalitan lang sa akin si Kuya Benny. May lakad pa raw siya. Ah, okay. Kumusta si Mama? Nakaka-recover na ba? Hindi pa nga ate. Wala pa rin pagbabago. Ang sabi ni Doc, baka raw matagalan pa ang recovery ni Mama. Ganun ba? Ba't nga pala hindi ka pa pumasok sa kwarto? Di na. Dito na lang ako. Nandyan si Ian. Nagbabantay. Si Ian? Kailan pa siya nandito? Sabi ni Kuya Benny, kanina pa raw yan dito. Nauna pa nga raw sa kanya. Wala ba siyang pasok sa school? Ma-absent daw. Umuuwi lang daw yan kapag maliligo o di kaya bibili ng pagkain ni Mama. Talagang pinapatunayan niya na seryoso talaga siya kay Mama. Dear love, habang nagtatagal sa ospital si Mama, ay lalo kong nakikita kung gaano kaseryoso si Ian sa kanya. Na hindi niya talaga pinapabayaan si Mama kahit pagod siya galing sa pag-aaral. Na kinakaya niyang maglaan ng oras at panahon kahit pwede naman siyang lumayo at humanap ng iba. Siguro nga nagkamali ako ng akala sa kanya. At totoo nga ang nararamdaman nila sa isa't isa. Sapat na katibayan na yun para tanggapin namin siya bilang parte ng pamilya. Kaya naman bilang pagmamahal kay Mama ay tinanggap na namin ang relasyon nilang dalawa. Bagay na tunay na makakapagpasaya kay Mama. Sa ngayon, nangungulila pa rin kami sa pagkawala ni Mama. Hindi mo nagtagal ang kanilang pag-iibigan. Napatunayan naman ito na wala talaga sa edad ang pagmamahalan.